Yeah. Mas mabuti kung mayroon lumas pa doon. Lumas sa kahit. Ay, iyo may kumbay. Asin lang ang kulalagay dyan. Yun. Ah, Para kahit hindi mo lagyan asin, pwede. Tama. wala siyang ano, no, katas. Mayroon. Pero hindi masyadong ano, hindi dikit-dikit. Pag iyan mo na yan sa muna, may lalabas na yung katas niya. Ah, Kaya at least malisok. maasim. Kasi Ah, ito nagpapaasim. kailangan durog na doon para pagkain mas maano, walang ano sa ano, lamunan, walang sabit. Ginagisan. Ito na yung hagit after maligdit. Ang kailangan lang sibuyas bawang. Yan lang. Tapos yung karne. Tapos gata. Yung gata.
Kaso ako lang, hintayin na lang yung kumulo at lumapot. Yun, ganyan. Hindi na niya dala.